and I declare the 4th Governor's Cup open. Nagsimula na ang pinaka-inaabangang Intertown City Basketball Tournament kung saan maghaharap ang 30 koponan mula sa iba't ibang bayan o syudad sa probinsya ng Pangasinan. Flagship program ito ni Governor Amado Pogi I. Espino III na inumpisahan noong 2016. Layon nitong mapatibay ang samahan ng bawat manlalaro sa probinsya at madiskubre ang talento ng mga Pangasinense sa paboritong sports na basketball. Siyempre, i-scout na mga yan, lalo na yung mga universities. So, tsansa na nila kagad. Imagine, playing basketball para sa isang universidad na inaalagaan ka, papagraduating ka. Because of this sport, napakalaking bagay na sa akin yun. Pero kung makapunta pa ng Maynila, ay, maganda na, pakagandang. Kasi may mga scout na pumupunta dito, sigurado na tinitignan, nag-i-endorse. Pinangunahan ni Governor Espino ang ceremonial tip-off kasama ang Pangasinan Sports and Development Council Head na si Ginoong Modesto Operanya at mga kinatawan ng bawat bayan. Kung matatandaan, dati na ring naglaro ang forward player ngayon ng UST Growling Tigers na si Renz Abando sa Team Urdaneta at ang guard forward player ng Columban Jeep na si CJ Perez. Kaya naman laking tuwa ni Governor Espino sa tagumpay na nakakamit ng mga atletang Pangasinense. Kaka-develop dito sa mga kabataang ito, sa mga ganitong mga programa, supported by the local government units, alam nyo, makapag-produce tayo ng mga sumusunod sa mga yan na mga players. Yun naman ang purpose nito. At least i-idolize pa sila ng mga nasa ibaba. Importante naman is, ang importante rin talaga, ang pinaka dito is magkaroon ng goal, sabi nga ni Ma'am Bioli, yung mga kabataan. Sa muling pagtutuos ng Urdaneta City at Manawag na dating champion at first runner-up ng 3rd Governor's Cup, muling ipinakita ng kupunan ng Urdaneta City kahit sa elimination round ang kanilang galing matapos nilang talunin ng kupunan ng Manawag sa score na 93-81. Sa pagitan naman ng Santo Tomas at Tayug, tinambakan ng mas preparadong kupunan ng Santo Tomas ang kupunan ng Tayug na natapos sa score na 106-74. Sa laro naman ng Bautista at Santa Barbara, dikit ang kanilang laban pero nagtuloy-tuloy ang transition offense ng Santa Barbara kaya nakuha ang unang panalo sa score na 88-71. At sa laro naman ng capital town ng Pangasinan na Lingayen kontra Sual, nanaig ang kupunan ng Lingayen matapos tambakan ang kupunan ng Sual at tinapos ang laro sa score na 109-89. Maaari namang mapanood ng live ang mga laro sa Intertown City Basketball Tournament sa official Facebook page ng probinsya. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.